Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Mga kapatid, ang pinakabuod at laman ng ating mga pagbasa ngayon ay patungkol pa rin sa Eukaristiya. Ang Eukaristiya ay simbolo ng presensya ng Diyos dito sa mundo. Sa Eukaristiya, nandoon ang pagbabahaginan natin ng katawan at dugo ni Kristo. Sa banal na misa, nandoon din ang pagpapahayag ng salita ng Diyos. Kaya mahalagang isaalang-alang natin mga kapatid na ang pagtanggap kay Kristo sa Eukaristiya ay dalawang mahalagang bagay po. Una ay atin munang mapakinggan ang salita niya. Upang sa ganoon, ang salitang ito ang huhubog ng ating kalooban ang pagbigay ng pagbabago sa ating buhay upang sa ganon maging ganap ang ating pagtanggap sa Diyos. Ang kaganapan na ito ay kay Kristo lamang at walang iba. Kaya nga po, kung ating balikan ang unang pagbasa, ang Eunoko, alam po yung ating Eunoko, ay isang taong namuhay na single, blessed. Siya ay namumuhay ng buong puso nang walang pasubaling, binibigay ang buong katauhan at lakas sa pagtugon, sa pagtalima, sa panawagan ng Diyos sa kanyang buhay. Kaya single blessedness ang mga Eunoko. So, yon. Babae man o lalaki ay pwedeng maging Eunoko. Pero madalas ang example dito ay mga kalalakihan. So, masasabi natin, na itong Eunoko ay isang taong tanyag, may posisyon, at kilala sa lipunan. Ngunit, ang Eunokong ito ay hindi kabilang sa mga Hudyo dahil siya'y bumibisita lang sa isang lugar. So isipin niyo po kung ika'y isang taong single forever at pupunta ka sa isang lugar na walang kakilala masyado pero ika'y mayaman, may kaya, capable of traveling. Pero ang kanyang pagtatravel ay hindi lang for pleasure, but for worship. Diba po? Kaya uso ang pilgrimage. Paglalakbay na ng ating pananampalataya. Kaya ito ang ginagawa ng eunuch na ito. May kaya, mayaman, may kapasidad. Ngunit hindi siya nakatuon sa mga merong bagay na meron siya kung hindi ang pag-aaral ng maigi sa salita ng Diyos upang lalong mas maunawaan ang kanyang pananampalataya. Hindi madali na kahit na siya'y Eunoko, ay kailangan pa rin niyang mapaliwanagan sa salita ng Diyos. Kaya na timing po na ang Espiritu ng Diyos ay tinawagan si Felipe at sinabihan na itong taong ito, puntahan mo. Dahil ang Espiritu ng Diyos ay nalalaman ang kalooban ng tao kung ito ay naghahanap ng pangunawa sa salita niya. Kaya ang bawat salita ng Diyos po ay mahalagang hindi lang babasahin kung hindi maunawaan ng lubusan sa pamamagitan ng mga taong nagpapahayag sa atin nang may pangunawa buhat sa inspirasyon ng Espiritu Santo. Hindi lang basta intelektual, dahil kung ito'y intelektual po, magiging interpretasyon lang to ng tao at wala ang Espiritu ng Diyos. Kaya ang tanong ng Eunoko, kanino pinapatungkol ang aking binabasa na ito na naghirap at walang hustisya ang kanyang buhay? So sa pagbabasang ito, sinabi niya, ang patungkol kay Kristo na naghirap kahit sa kalagitnaan ng inhustisya at siya'y walang hinulaman lamang pagrereklamo o paghuhusga. Kaya dahil doon mga kapatid, naliwanagan ang Eunoko. Ang taong naliliwanagan sa salita ng Diyos ay kaiba ang epekto nito. Mas lalong lumalalim ang iyong pagtanggap sa iyong pinaniniwalaan. Kaya bakit siya nagpabinyag? Dahil tinanggap niya si Kristo na pinapahayag ni Felipe. Kaya mga kapatid, sa buhay natin, kung tinatanggap natin ang salita ng Diyos at pinaniniwalaan natin ng lubusan, may dulot na pagbabago ito sa buhay pananampalataya ng taong nagpapabinyag sa tulong at gabay ng Espiritu Santo. Kaya ito rin ang malalim na ugnayan sa ating ebanghelyo ngayon mga kapatid, na ang banal na Eukaristiya sa misa ay magpapaigting nawa sa atin ng lalim ng pagtugon at pagtalima sa panawagan ng Diyos sa atin, bawat isa bilang mga binyagang Kristiyano. Ito ang hamon sa atin mga kapatid at magandang katangian ang pinapakita ng Eunuko na ito, na ayon din sa magiging ugnayan ng ebanghelyo natin ang tatlong bagay. Una, atin lamang matanggap si Kristo, ang kanyang salita, sa ating personal na pamumuhay kung tayo'y marunong magpakumbaba sa kabila ng ating sitwasyon sa buhay at sa mga ating nagawa. Ang pagpakumbaba ay mahalaga. Biruin nyo, kung ikay may posisyon at kapangyarihan, pero nakikinig ka pa rin sa nagtuturo sa'yo, mapagkumbaba ka talaga. Dahil gusto mong matutunan pa ang mga bagay na hindi mo alam. Pangalawang bagay, bukas ang puso at isip ng tao sa Eukaristiya at sa salita. Kung magiging bukas lamang ang tao at hindi siya nakadepende sa kanyang kakayahan at katalinuhan, ang pagtanggap niya sa salita ng Diyos ay kaiba. At ito'y magbigay sa kanya na maalab na pagsasabuhay ng kabutihan ng Diyos sa kapwa sa pamamagitan ng paglilingkod. Hindi lamang sa pagtanggap, kundi sa pagpapalaganap nito sa iba. Ang pagiging bukas ng isip at puso ang siyang magpupuno ng mas marami pang grasya sa tao upang mas lalo kang maging malago sa iyong buhay pananampalataya. At pangatlo, mga kapatid, ang pagiging mapagmalay. Mapagmalay dahil hindi ka lang nakikinig, hindi ka lang nagbubukas, kung hindi may gagawin ka sa panawagan ng Diyos sa iyong buhay. So ang panawagan na ito ang magbibigay sa iyo ng tunay nga namang makabuluhang buhay, makabuluhan at with purpose, meaningful at with purpose. Kaya kung ano man ang iyong gagawin ay hindi pabigat, hindi mahirap. At kung ikay may haharap ng hirap, dusa at pagsubok, ikay nagpapasalamat dahil alam mo itong lahat ng mga bagay ay daan lamang upang mas mapaigting at mas mapalakas ang iyong pagiging matapat at pagsasabuhay na iyong pananampalataya kay Kristo. Kaya sa pagpatuloy natin sa ating banal na misa, atin nawang makita ang kahalaga ng Eukaristiya bilang bagay na siyang magpapalakas sa ating espiritual na aspeto at mag-udyok sa ating katawan na kumilos sa naayon sa ating pagtugon sa misyon na itinadhana sa bawat isa sa atin ni Kristo. At ang Eukaristiya nawa ang magdadala din sa atin na maging instrumento para sa iba na mas lalong mapalapit sa Diyos ang kanilang buhay.